Ultimate RMN Manila. Extra large sa balita at komentaryo. Extra large sa tugtugan at extra large sa serbisyo publiko. Buong puwersa ng mga radyoman. Buong bansa. Luzon, Visayas, Mindanao. RMN News Nationwide. Mabuhay Pilipinas, hapon ng Martes mga karalang muli ang taas pasahe. Malacanang kirma ng isa sa mga konsulta ni Pangulong Duterte ang negosyanteng si Michael Yang. Michael Yang is just one of those advisors that the President consults on a particular matter. 803,000. Manila Mayor Joseph Estrada, pinaaresto na po ang barangay chairman na ng gulpi ng estudyante. Balita sa Ibayang Dagat, pagpupulong ni na North Korean leader Kim Jong-un at Cuban President Miguel Diaz-Canel naging matagumpay. At sa balitang sports, ang Golden State Warriors tinambakan ng Memphis Grizzlies habang ang Thunder, Celtics at Rockets panalo rin. Balitang showbiz, sweetness ni na Angelica Panganiban at Carlo Aquino umabot hanggang Japan. Weather update. Rmn News Nationwide. Mga kasama, kasalukuyan pa rin pong nakakaranas ng maulap na kalangitan at pag-ulan ang Palawan, Southern Leyte, Central at Western Visayas, Caraga Region, Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone. Habang sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa, mananatiling maaliwalas ang panahon pero asahan pa rin ang panandaliang ulan sa hapon o gabi. Bukod po dito, wala namang namomonitor na anumang sama ng panahon o low pressure area ang Pag-asa. Lumubog po ang araw kanina 5:26 p.m. At sisikat bukas sa 5:53 ng umaga. Bagamat mataas pa rin ay itinuturing po na good news ng Malacanang ang hindi paggalaw ng inflation rate nitong Oktubre na nasa 6.7%. Ayon po kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, ibig sabihin nito, epektibo ang mga hakbang na ginawa ng gobyerno para mapigilan ang lalong pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Matatanda ang buwan ng Setyembre nang ipag-utos ni Pangulong Duterte ang pag-alis sa mga administrative constraints at non-tariff barriers sa pag-aangkat ng mga agricultural product. Umaasa naman ang Malacanang na bababa ng inflation rate sa mga susunod na buwan. Considering the directives of the President supplying us with food and other measures undertaken by the Department of Finance as well as Agriculture and Trade, I think that contributes. Sa datos po ng Philippine Statistics Authority o PSA, naitala ang mabilis na pagtaas ng halaga ng singil sa tubig, kuryente, gasolina, pamasahe at mga household equipment. Habang mabagal naman ang pagtaas sa presyo ng pagkain, non-alcoholic at alcoholic beverages at tobacco. Bicol Region pa rin ang may pinakamabilis na pagtaas ng inflation sa 9.9% habang pinakamabagal ang Central Luzon na 4.4%. Naniniwala ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na nakatulong ang pressure mula sa iba't ibang sektor sa hindi paggalaw na inflation rate nitong Oktubre. Ayon kay BSP Governor Nestor Espinilla, bagamat maraming factor pa rin ang nagdulot ng mataas na inflation, hindi naman nito ang mabagal na usad ng iba pang commodity group. Pag-aaral naman ng Monetary Board kung kailangan ng panibagong policy rate adjustment dahil sa posibleng epekto ng kasalukuyang inflation rate sa target na inflation ng BSP sa 2019. Patunay po ang 6.7% inflation rate nitong Oktubre na talagang mapaminsala ang train law lalo na sa mga mahihirap. Ayon po ito kay Bayan Muna Representative Carlos Isagani Zarate. Sabi ng mambabatas, nangangahulugan din ito na bigo ang gobyerno sa anti-inflationary measures nito. Posible pang araw itong tumaas sa huling quarter ng taon dahil na rin sa pagtaas ng singil sa tubig at pamasahe. Binatikos din ni Zarate ang 25 pesos wage increase para naman sa mga manggagawa sa NCR na ani ay kulang na kulang para makaagapay sa pamumuhay ng mga Pilipino. Aniya, para makapamuhay ng marangal sa Metro Manila, kailangan ng isang pamilya ng may 5 miyembro ng 1,000 piso kada araw. Dahil dito, patuloy ang panawagan ni Zarate na alisin ang 12% value-added tax sa mga produktong petrolyo, singil sa tubig at kuryente, gayon din po ang pagsasabatas ng 750 pesos national minimum wage. Maaring ripasuhin ng Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB ang 10 pisong minimum na pamasahe sa mga jeep. Kasundan nito ng mungkahan ni Transportation Secretary Arthur Tugade na i-review
o muli ng LTFRB ang naging desisyon nito. Sabi ni LTFRB Executive Director Samuel Jardin, bukas November 7 ay may nakatakdang pulong ang board kung saan posibleng matalakay ang fare hike. Samantala sumulat na umano kay Togade at kay Pangulong Rodrigo Duterte ang United Filipino Consumers and Commuters Group para iapila ang taas pasahe. Ayon kay UFCC President RJ Javillana, hindi naman nila tinututulan ang anumang taas pasahe pero dapat ay ikonsidera rin ang pabago-bagong presyo ng langis. Dapat anya ang provisional fare hike lang ang ginawa para mabago ito sakaling magtuloy-tuloy ang pagbaba sa presyo ng petrolyo. Nobyembre 2 nang simulang ipatupad ang 10 pisong minimum fare sa jeep sa Metro Manila, Region 3 at Region 4 habang dagdag na piso naman sa mga Metro Manila at provincial bus. Samantala mga kasama, excise tax sa langis pinasususpindi hanggang sa susunod na taon. Kasama natin sa balita, Rajuman Cabatbat. Umapela si House Committee on Banks and Financial Intermediaries Chairman Henry Ong kay Pangulong Duterte na ipasuspindi muna ang regulasyon ng BIR sa pagpapataw ng excise tax sa fuel hanggang sa susunod na taon. Ito ay bunsod na rin ang pananatili ng mataas na inflation rate sa 6.7% ngayong Oktubre. Gate ni Ong, dahil sa hindi pagbaba ng inflation ay mas kailangan na ngayong magpatupad ng mga anti-inflation measures. Naniniwala si Ong na bagamat maganda ang intensyon ng train law, naka-apekto ng masama dito ang pagtaas ng presyo ng langis sa world market at pagbaba ng halaga ng piso kontra dolyar. Gusto rin tayong mapilamang bumatas na ipagpaliban muna ang implementasyon ng excise taxes sa fuel ngayong 2018 at 2019. Dahil hindi naman pwedeng isuspende ng Pangulo ang train law, sinabi ng kongresista na ang maaaring gawin ng Presidente ay pag-utos sa Department of Finance ang suspensyon ng revenue regulations ng BIR sa tax sa fuel at isa-ilalim ito sa rebisyon para maibsan ang epekto ng inflation. Kasama mo sa DZXL Manila, Rajuman Cabatbat, Tatak, RMN. Samantala, kinumpirma ng Malacanang na isa sa mga consultant ni Pangulong Rodrigo Duterte ang negosyanteng si Michael Yang. Sabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo, sina Executive Secretary Salvador Miguel Dia at Justice Secretary Menardo Guevara ang lumagda sa appointment paper ni Yang. Michael Yang is just one of those advisors that the President consults on a particular matter, but he just receives 1 peso a year. Matatandaan na mismong si Pangulong Duterte ang nagsabi na hindi niya maaring kunin bilang konsultan si Yang dahil sa isa itong dayuhan. Pero depensa ni Panelo, pwede naman ang ganitong sistema. Oh, it's allowed if it's only a consultant. Dagdag pa ni Panelo, malawak at maraming alam si Yang sa pagpapatakbo ng mga negosyo at marami rin itong kakilala sa gobyerno ng China at sa Chinese business community. Mungkahing isa pribado ang Bureau of Customs sa Malabo para kay Senador Ralph Recto. Kasama natin sa balita, Rajuman Grace Mariano. Naniniwala si Senate President Pro Tempore Ralph Recto na malabong mangyari ang mungkahi na isa pribado ang Bureau of Customs o BOC. Ayon kay Recto, mahirap gawin ang pagsasapribado ng BOC at kahit pa ng Bureau of Internal Revenue o BIR. Lumutang ang mungkahing privatization bilang solusyon sa nagpapatuloy na katiwalian sa BOC. Pero giit ni Recto, mas mainam na gamitin ang makabagong teknolohiya para resolbahin ang katiwalian at iba pang problema sa ahensya. Diin pa ni Recto, dapat ding magpatupad ng reforma sa pangangasiwa at istruktura ng Bureau of Customs. Kasama mo sa DZXL Manila, Rajuman Grace Mariano, Tatak, RMN. Mga Cabinet Secretary le-lecturan sa illegal na droga sa Malacanang. Kasama natin sa balita, Rajuman Deo de Guzman. Magsasagawa ngayon ng lecture patungkol sa iligal na droga sa mga gabinete ni Pangulong Rodrigo Duterte dito sa Malacanang. Itinuturing kasing national security issue ng administrasyon ang iligal na droga at seryoso ang pamahalaan sa paglaban dito. Ayon kay Chief Presidential Legal Counsel at Presidential Spokesman Secretary Salvador Panelo, mayroong mga inimbitahang lecturer sa Malacanang para iharap sa mga gabinete pero hindi naman niya alam kung sino ang mga ito. Bukod sa gabinete ay kasama din anyang makikinig si Pangulong Rodrigo Duterte at maaaring magbigay din ito ng kanyang komento o kanyang input sa usapin. Naniniwala si Panelo na kailangan malaman ng lahat ng gabinete kung gaano kaseryoso ang Pangulo sa paglaban sa iligal na droga. Kabilang anya sa mga posibleng matalakay ay kung gaano kalawak ang operasyon ng iligal na droga sa bansa. At dahil anya talamak na ang operasyon nito sa Pilipinas, ay itinuturing na ito bilang banta sa seguridad ng Pilipinas. Kasama mo sa DZXL Manila, Rajuman Deo de Guzman, Tatak, RMN. Mga kasama, abangan po sa aming pagbabalik. Kabilang ng mga nasawi sa landslide sa Natonin Mountain Province, umabot na po sa 18. Isa pang dapat abangan, Vietnam at Thailand hindi lumahok sa bidding ng aangkating 203,000 metriko toneladang bigas.
Magbabalik ang Rmn News Nationwide. 66 na taon na naghahatid ng balita at impormasyon. Ako naman po inyong radyo kundi sa WRMN New York, USA. 66 na taon na serbisyo publiko sa masang Pilipino. 66 na taon na nating kadamay sa hirap at lungkot. Hindi ko pasugdan sa pagsaysay. 66 na taon na nating kasama sa ginhawa at saya. Ang Radio Mindanao Network ay ang pinakamalaking network sa buong Pilipinas. At ito po ay dahil sa inyo, sa inyong walang sawang pakikinig, sa inyong nag-uumapaw na suporta. Maraming salamat po. RMN, 66 na taon na po. Patuloy na maglilingkod. Patuloy na magbibigay boses sa masang Pilipino. RMN News Nationwide. Mga kasama, umakyat na sa 18 ang bilang ng mga narecover na bangkay mula po sa landslide hit area sa Natonin Mountain Province noong kasagsagan ng bagyong Rosita. 11 iba pa ang patuloy na pinaghahanap ng mga rescuer. Sa ngayon po ay nilimitahan muna sa 2 kilometro mula sa ground zero ang search and retrieval operation dahil na rin sa pagtaas ng level ng tubig sa kalapit na creek. Dahil din dito naniniwala mga rescuer na posibleng inanod na ng tubig ang ilang katawan mula Isabela papunta sa Cagayan. Halaga na pinsala iniwan ng bagyong Rosita sa infrastruktura at agrikultura umabot na sa mahigit 2.9 billion pesos ayon sa NDRRMC. Kasama natin sa balita, Radyoman Rhea Mamogay. Umalo na sa halagang mahigit 2.9 bilyong piso ang pinsalang idinulot ng bagyong Rosita sa sektor ng agrikultura at infrastruktura sa Regions 1, 2, 3, 8 at Cordillera Administrative Region. Kay batay sa huling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Batay sa kanilang breakdown, umabot sa halagang 1.9 milyong piso ang nasira sa mga pananim na palay at mais. Umabot naman sa halagang 2.5 milyong piso ang namatay na mga livestock. Halagang 72 milyong piso naman ang nasira sa mga gulay at mga putas at 12 million pesos naman ang mga nasira sa fisheries. Umakyat rin sa 236 milyong piso ang halagang nasira sa sektor ng infrastruktura. Samantala sa ulat pa ng NDRRMC, kabuang mahigit 65,000 pamilya o katumbas ng 254,000 mga individual ang naapektuhan ng pananalasa ng bagyong Rosita. Sa bilang na ito, 76 na pamilya o 301 na mga individual ang nananatili pa rin sa siyam na mga evacuation centers sa Regions 1, 2, 3, 8 at CAR at patuloy na binibigyang ayuda ng pamahalaan. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Rhea Mamogay, Tatak RMN. Samantala mga kasama, ang Vietnam at Thailand hindi na raw po lumahok sa bidding ng aangkating mahigit 200,000 metriko toneladang bigas. Kasama natin sa balita, Radyoman Mike Guyagoy. Ayon kay NFA spokesperson Angel Imperial, hindi natuloy ang formal na makapag-award ng otorisadong volume sa sinagawang bidding kanina. Ito yung makarang hindi na magpasok ng bid offer ang panig ng Thailand at Vietnam. Sa liham ng dalawang bansa, nakasabi ito na masyado munong mahigpit ang terms of reference ng gobyerno at baka mahirapan sila na makatugon. Itinakda ng NFA sa $447.88 per metric tons ang reference price nito para sa naturang volume ng bigas na bibilhin sa pamamagitan ng government-to-government scheme. Kasunod pa rin ito sa posisyon ni Pangulong Rodrigo Duterte na taking may sapat na buffer stock ang ahensya para ma-stabilize ang presyuhan ng NFA rice. Pero iginiit ng NFA na walang dapat ikabahala ang publiko. Ay kay Maria Mercedes Yakapin, ang Assistant Administrator for Operations ng NFA. Bagamat hindi natuloy ang bidding, kampante sila na sapat ang supply ng bigas sa bansa dahil patuloy ang ani. Malaki rin ani na ituro ng pagpapatupad ng SRP sa mga palengke para mapababa ang presyo ng bigas. Muling pag-aaralan ng NFA ang term of reference at magtatakda ng bagong schedule ng bidding para sa 203,000 metric tons ng bigas. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Mike Guyagoy, Tatak RMN. Sa Davao City, presyo ng NFA rice bumaba. Kasama natin sa balita, Radyoman Renz Barbarona.
Epektibo kahapon, Nobyembre 5, 2018, may ibinebenta na sa mga accredited outlet ng NFA rice dito sa Davao Region na tag 27 pesos per kilo. Ito ang inanunsyo ni National Food Authority o NFA Davao Manager Leonila Selpa sa interview ng DXDC Rmn Davao sa kanya. Pero pinaintindi ni Selpa na meron pang ibang outlets na nagbebenta ng tag 32 pesos per kilo na presyo sa NFA rice dahil hindi pa naubos ang stock sa nakaraang linggo. Anya, ang presyo sa NFA rice nagdedepende sa kanilang central office. Kasama mo sa DXDC Davao, Rmn Barbarona, Tatak, RMN. Sa iba pang balita mga kasama, Mindanao People's Caucus nanawagan po kay Pangulong Rodrigo Duterte na pigilan ang inihaing petisyon laban sa Bangsamoro Organic Law. Kasama natin sa balita mula Rmn Cotabato, Rajuman Amir Sinsuat. May panawagan naman ang Mindanao People's Caucus or MPC kay Pangulong Rodrigo Duterte na kausapin si dating sulog Gobernador sa Kortan na may kaugnayan sa pagsasampa nito ng petisyon sa Korte Suprema na kumukwestiyon sa legalidad ng Bangsamoro Organic Law. Ayon kay Madi Amelia, chairperson ng MPC, ang Pangulo ang may direktang supervision at may kontrol dito. Dahil dito ay gumawa ng paraan ng MPC para pigilan ang naging hakbang ni former sulog Governor Abdul sa Kortan at ang kanyang anak. Inihalimbawa ng grupo ang MOA noon na idineklarang unconstitutional ng Korte Suprema na nagresulta sa matinding digmaan noon sa malawak na bahagi ng Mindanao. Ayaw na ng mga nagsusulong ng kapayapaan na maulit muli ang gyera na nagresulta sa pagkawatak-watak ng mahigit sa kalating milyong katao. Kasama mo sa DXMY Cotabato, Rajuman Amir Sinsuat, Tatak, RMN. Korte Suprema hindi naglabas ng temporary restraining order sa petisyon kontra sa pagpasok ng ikatlong telco player sa bansa. Kasama natin sa balita, Rajuman Joyce Adra. Muling kinalendaryo ng Korte Suprema sa susunod na anbang session ang pagdedesisyon sa petisyon kontra sa paggamit ng PLD Death Globe sa mga frequency na nabili nila sa San Miguel Corporation. Sa regular anbang session kanina, wala ang ponente ng petisyon na si Justice Alexander Esmudo na naka-birthday leave ngayong araw. Sa nasabing petisyon ng Now Telecom, hinihiling nila na ideklarang illegal at hindi na ayon sa batas ang pag-award ng National Telecommunications Commission o NTC sa PLD Death Globe Telecom ng 700 MHz na frequency. Bunga nito, tuloy ang bidding ng NTC sa mga nalalabing frequency para sa third telco player na inaasang i-anunsyo bukas ng Malacanang. Kasama mo sa DZXL Manila, Rajuman Joyce Colyantes Adra, RMN. Samantala, ang Philippine Red Cross bumuo po ng sponsorship plan na sasagot sa dialysis ng mga mahihirap na Pilipino na may problema sa kidney o bato. Kasama natin sa balita, Rajuman Raquel Bayan. Pinisinayaan ngayong hapon ang kauna-unahang dialysis center ng Philippine Red Cross na nagdarayong mailapit ang state-of-the-art o dekalidad na dialysis services sa mga may hirap na Pilipino. Ang dialysis center na ito ay mayroong 10 brand new dialysis machines at 2 automated reprocessing machines. Ayon kay PRC Chairman Senator Richard Gordon, ang center na ito ay katuwang ng binuo nilang dialysis Samaritan program kung saan maaaring mag-donate o mag-sponsor ng dialysis treatment ang mga individual o kumpanya para sa mga pasyente na mayroong kidney failure. Sa halagang 3,700 pesos, maaari nang sagutin ng isang pribadong individual ang isang sesyon ng hemodialysis. Habang nasa 577,200 pesos naman ang halaga ng isang buong taong gamutan. Kabilang sa mga nanguna sa inaugurasyon kanina sila Senator Cynthia Villar, Health Secretary Francisco Duque Duterte na nagpaabot rin ng pagbati sa formal na pagbubukas ng dialysis center. Ayon kay Duque, malaking tulong ang proyektong ito ng Red Cross, lalo't layunin nila na maibigay o mabigyan ng access ang mga Pilipino ng dekalidad at abot-kayang health services. Kasama mo sa DZXL Manila, Rajuman Raquel Bayan, Tatak RMN. Sa aming pagbabalik, sa Cagayan de Oro, 1.2 million pesos na halaga ng mga ari-arian na nasunog. At sa sports, Golden State Warriors tinambakan ng Memphis Grizzlies 117-101. Thunder, Celtics at Rockets panalo rin. Magbabalik ang RMN News Nationwide. Dito mo malalaman ang mga kaganapan sa buong bansa. RMN News Nationwide. Luzon, Visayas, Mindanao. Napapakinggan sa buong bansa ang pagsasanib puwersa ng mga radyoman ng RMN sa buong bansa. Unang-una mong narinig yan. Kahit saan. Radyoman, live dito. Nandoon si Radyoman.
Wala pang ibang reporter dito. Medyo malayo na ng lugar pero... Ano kaya nagaganap ang pamamaril? RMN News Nationwide. Naririnig tuwing alas 7 ng umaga, alas 12 ng tanghali at alas 5:30 ng hapon. Lunes hanggang Sabado. Tatak. RMN. Police Report. RMN News Nationwide. Pinahanap na ni Manila Mayor Joseph Estrada si Barangay Chairman Felipe P.J. Falcon Jr. at mga kagawad na nambugbog si isang grade 9 student nung linggo ng gabi sa Santa Cruz, Maynila. Ayon kay Estrada, hindi maaaring konsintihin ang ginawa ni Falcon, lalo pat minor de edad ang biktima. Sinasabi nakainom o lasing si Falcon nang gawin ang pambubugbog. Nabatid na inatasan din ni Estrada ang City Legal Office na tulungan ang pamilya ng biktima para mapagtibay ang kasong isinampa laban kay Falcon ng Barangay 350 Zone 50 at 5 iba pa at matanggal sa pwesto. Nagbigay din ito ng direktiba kay Manila Police District Director Chief Superintendent Rolando Anduyan na tugisin si Falcon upang panagutin sa kanyang ginawang panggugulpi sa minor de edad. Kahapon ay nagsampalan ng reklamo paglabag sa RA 7610 o child abuse sa Manila Prosecutor's Office ang pamilya ng biktima. Samantala sa Cagayan de Oro, 1.2 million pesos na halaga ng mga ari-arian na nasunog. Kasama natin sa balita mula Rmn Cagayan de Oro, Rajuman Lovely Rose Sambaan. Tinatayang nasa 1.2 million pesos ang pinsala sa sunog sa Barangay 11 dito sa Cagayan de Oro banda alas 10 kaninang umaga. Nasunog ang establishmentong pagmamay-ari ni Barangay 14 former kagawad Nilo Flores. Napag-alamang ginawang boarding house ang itaas ng bahay at printing shop naman ang sa ibaba. Sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection, may cellphone na naiwang nakacharge na siyang dahilan ng sunog na umabot sa 4th alarm. Kasama mo sa RMN Cagayan de Oro, Rajuman Lovely Rose Sambaan, Tatak RMN. Sa Kawayan City, sundalo na wounded in action laban sa NPA, pinarangalan. Kasama natin sa balita, Rajuman Susan Mapa. Pinarangalan ni Major General Salimon T. Santos Jr., Commanding General ng 7th Infantry Division, si Private First Class Dennis Bitara ng Philippine Army, makarang masugatan sa naganap na enkwentro laban sa mga New People's Army sa Barangay Malbang, Pantabangan, Nueva Ecija. Sa nakuha impormasyon ng RMN Kawayan, personal na isinabit ang medalya kay Private First Class Tara sa Fort Ramon Magsaysay Army Station Hospital sa panguna ni Major General Santos Jr. Ito ay dahil sa ipinakitang kagalingan at katapangan ni Tara laban sa mga rebelde na pinuri naman ni Major General Santos Jr. Kasama mo sa RMN Kawayan, Rajuman Susan Mapa, Tatak RMN. At sa Bataan, isa po ang patay sa banggaan ng bus at tricycle. Detalye ng balita mula kay Rajuman Mike Sigaral ng RMN Bataan. Patay ang isang lalaki habang madupa ang isa pa sa naganap na banggaan ng bus at tricycle sa Barangay San Benito, Dinalupihan, Bataan kaninang umaga. Sa report mula kay Police Superintendent Edward Guevara, hepe ng Dinalupihan MPS, kinilala ang biktimang namatay na si Justin Sinag, construction worker. Nabatid sa investigasyon ng PNP na minamaneho ng biktima ang tricycle nang bigla umanong mag-overtake ang isang Saulog Transit bus sa opposite lane na minamaneho ni Luisito Cervantes, residente ng Guagua, Pampanga. Sa lakas ng impact ay halos madurog ang tricycle at tumilapon pa ang driver at nawagok ang ulo sa sementadong kalsada na naging sanhi ng agarang kamatayan nito. Ang driver ng bus ay kusa namang sumuko sa mga pulis at naharap ngayon sa kasong reckless imprudence resulting to homicide, serious physical injuries at damage to properties. Kasama mo sa Bataan, Rajuman Mike Sigaral, Tatak, RMN. Sa Coronadal, PNP blanco pa rin sa pagkakakilanlan ng grupong responsable sa magkakasunod na pamamaslang sa bayan ng Pulumulok. Kasama natin sa balita, Rajuman Gary Lumawag. Blanco pa hanggang ngayon na kilalanin ang grupo ng mga suspect na may kinalaman sa magkasunod na insidente ng pamamaslang sa bayan ng Pulumulok, South Cotabato. Sa interview ng RMN Coronadal kay Police Superintendent Jose Marisi Mangan, hipe ng Pulumulok Municipal Police Station, nagpapatuloy pa din mapahanggang ngayon ang ginagawa nilang investigasyon hinggil sa nasabing krimen. Anya hindi pa nila matukoy kung anong grupo ang may kagagawan sa magkasunod na pamamaslang dahil kulang pa ang kanilang nakalap na impormasyon. Lumalabas din sa kanilang pagsisiyasat na karamihan sa mga napapatay iyong may kinalaman sa legal na droga at yung iba ay personal na away. Maalaala nung nakarang araw, 4 ang na-record na napatay sa pamamaril sa namagit na bayan pero ni isa wala pa silang nahuli. Kasama mo sa DXKR Coronadal, Rajuman Gary Lumawag, Tatak RMN.
At sa Davao City, 4 na subdivision sa Davao apektado raw po ng Mindanao Railway System Project. Balikan natin si Radyoman Renz Barbarona ng Rmn Davao. Inapila ni Davao City 2nd District Councilor Danilo Dayanghirang na i-readjust ang alignment sa mga maapektuhang lugar sa planong itatayo ng Mindanao Railway System. Ito'y matapos nalaman na apektado ang mga lugar sa 2nd District dito sa Davao City, lalong-lalo na ang 4 na mga malalaking subdivision sa syudad. Anya, apektado ang South Pacific sa Mintala, Tugbok, portion sa Deca Home sa Katalunan Grande, Villa Señorita sa Barangay Langub Maa at ang Garden Heights sa Barangay Mudyang, Bunawan. Dagdag nito, napag-alamang hindi nakikoordinar ang Department of Transportation o DOTR na nangulo ng proyekto. Inimbitahan umano sa konseho ni Councilor Dayanghirang ang responsableng departamento pero walang representante na nakapunta. Samantala, sinabi naman ni Davao City Vice Mayor Bernard Alag na gumawa na lang ng counter-proposal tungkol sa plano ng nasabing proyekto. Kasama mo sa DXDC Davao, Radyoman Renz Barbarona, Tatak RMN. Business News, Rmn News Nationwide. Mga kasama, narito na po ang palitan ng piso ngayong araw. Ang $1 ay may katumbas na 53 pesos and 26 centavos. Ang isang Japan yen ay katumbas naman ay 47 centavos. UK pound, 69 pesos and 46 centavos. Saudi Arabia Rial, 14 pesos and 20 centavos. At marami rin tayong mga kababayan dyan sa Dubai. Ang UAE dirham po ay may katumbas na 14 pesos and 50 centavos. Samantalang isang euro ay nagkakahalaga ng 60 pesos and 77 centavos. World News, Rmn News Nationwide. Naging matagumpay ang pagpupulong ni North Korean leader Kim Jong-un at Cuban President Miguel Diaz-Canel. Mismo ang Cuban President ang pumunta sa Pyongyang kasama po ang kanyang asawa kung saan malugod naman silang sinalubong ni Kim. Bagamat hindi pa inilalabas ang mga pinag-usapan sa bilateral meeting, naging matagumpay at maayos ang pagpupulong sa Paek Wawon State Guest House. Susunod na bibisitahin ng Cuban President ang China, Vietnam at Laos. Balitang Sports, Rmn News Nationwide. Umiscore ng 27 points si Klay Thompson para ibigay sa defending champion Golden State Warriors ang 117-101 na panalo kontra Memphis Grizzlies sa NBA. Gaya ng nakagawian, uminit ang opensa ng Warriors sa third quarter para iwanan ang Grizzlies at maitala ang kanilang ikasampung panalo sa 11 laro. Ito rin ikawalong diretsong panalo ng Warriors na hindi naramdaman ang pagkawala ni Draymond Green sa lineup dahil sa injury. Sa iba pang laro, panalo ang Oklahoma City Thunder 122-116 kontra New Orleans Pelicans. Wagi rin ang Denver Nuggets laban sa Boston Celtics 115-107 at sinilat ng Houston Rockets ang Indiana Pacers 98-94. Balitang Showbiz, Rmn News Nationwide. At mga kasama, ang ating chika ngayong hapon, ang sweetness daw po ni Angelica Panganiban at Carlo Aquino, umabot hanggang Japan. Alamin natin ang chika ni Radyoman Katrina Haligi. Katrina, kumusta ka naman? Good afternoon. Hanggang sa Japan ay lantaran ng Public Display of Affection o PDA ni Angelica Panganiban at Carlo Aquino. Sa Instagram post ni Carlo kagabi, ipinakita nito ang litrato kung saan magkayakap sila ni Angelica sa train station sa Tokyo. Makikitang nakasuot sila ng Halloween costume na hango sa isang Netflix series tungkol sa grupo ng bank robbers. May caption ang picture na Sweet Company. Sinasabing post ni Carlo ay nakumpirmang siya nga ang kahalikan ni Angge o ni Angelica sa video na ibinahagi ng huli noong October 31. Pero pareho kasing nakamaskara ang dalawa sa kanilang fake kissing video kaya naghanap pa ang netizens ng ebidensya na sina Angelica at Carlo nga iyon. Ganon? Samantala, Oo, Katrina Haligi, ano ba sa tingin mo? Mukha bang sila o hindi? Kinukuha natin yung opinion ni Katrina. Oo nga. Alam mo, medyo expert tayo dyan. Hindi, joke lang. Pero mukha naman sila, meron naman na silang past eh. Ika nga, diba, love is sweeter the second time around. Alam yan ni Radyoman Erel. Alam daw ni Radyoman yan. Oo, alam niya yan. At sandali, hindi pa ako tapos. Huwag tayo masyadong magsaya, no?